Kaya nag-ampuan, Lord, gani mo alam mga defaulto. Lord, gani mo wala. Ang imong gisulatan dito, itaghapan ka, mayon magmuli ako sa Diyos. Ito lang pa mo dito. So, natanong sa imong ulo na, kung tatagaan ka, ang Diyos alhatag din mo, kunya ang imong kinaiya. Mga problema. Sige, mugamit ang tao. Mugamit ang Diyos sa mga tao na ito. Amen? Kinsa man ka, tulisan man ka, kung pilit man ka, ay mugamit. Diba ito kung istorya kung tulisan, no? Tulisan kayo siya. Una ko magpala. Tulisan kayo siya. Dili sa pasulod sa simpa, dili sa pagkalawato, diba ko sa kapamumpisan, diba man yung tawanan. Tulisan kayo. Una kayo, ako masasara ang balik sa sarili, nagpamukok man sa salugan, dili sa taglo na nasa simbahan. Hindi mo dapat mo kriminal ka, dapat kasi. Tanawa ko ng mga tulisan ng simbahan, yung mga mata, tabis kayo. No, may pa mo. Tabis kayo. Labi nagtarasa na nagasimbang na aral na nila nagpumunta ng sulod. Magaling itong kasulod ko. Ngayon ikaw, katunod wali ang sulod. Hindi kayo opportunity na nakasulod na ka. Sinangga, hinagkita, kinaasa, yung tambong sa sasakrament. Hindi mo opportunity, mamakadulog siya. Kiganahin siya mo balik. Mga maninistay ko. Ang yung tagdon katuloy noon, na pirmi na adya, na balik ka sa iyong pagpanulog, ano man, hindi na kinahanglan ka itong nakadumdum diha. Ang iyong tagdon ka itong nawa. Na, talagsap ka nagsimba, nagulbaan mo gani dito kasi sumubo rin. Nasyak ka na siya. Di ba? Si Kristo, yan ikubos ng nawa. Pero ang iyong pagtulunan na mahal ka, itong pirmi na adya, mo ay palakpakan. Kabilang ako ay pag-disobor, no? Kasyat mo? Diyas-diyas? Nawa ka lang. Katulay-layo. Nawala na rin. Nawala na. Tama? Wala karoon akong isubod ninyo kaya para maghatag ko ninyo content, maghatag ko ninyo o isa ka tema karon magbataan din ninyo din. Si Kristo iyang ipakita ang pangalawa. Kay inon siya sa tuwa, wala siya ipadala din para sa mga tao na kailan niya. Ipadala siya sa mga tao, ibutahan sa kanila. Kinsa na kailan niya ang mga Pariseo. Kanang nagsigi o sip-sip siya pag-alam. Pero yung anak sa mga migti. Amen? Muna lisod kayo sa tungkong tao, sa tungkong tao na ikapo. Muna nga magkakaw na hindi ko dili kayo kung hindi mo tagat sa layo, no? No? Ako din ko karon naglingkod. Katong dili inong ba ako, kaya dito ko sa mga taong buta. Dili na ako kinahanglan dito nakakita. Yung isa kung sa ako na ko nasulti mo, piyong binalang mata. Bisa kung sa ako na ko nasulti, wala ang kasulatan mo yung isa. Kami yun ang sinubo, kami na ulit na kami yun ang sinubo. Tama? Para si Kristo to ako siya nakapunta. Para mas dali po mutaba katong mga tao makita yun. Kinsa siya. Dahil sa naa sa simbahan, di sa akong suot, di ba? Di ka di kumuha ko na dito. Daghan katong mga Pariseo dito. Kaya mo ato ko dito, o hubugan para ko nila, ya sige kung madumog-dumugan, makapugong ako sa Espiritu. Hindi mo ko makikibate. Hindi ko makikibate. Wala mang puipulos ang debate ko. Kung Biblia mag-ibate, di mo ko na pumasa. Mingon sa, basta kami ang sinugo. Kami na ordinahan. O kami ang taga-adis. Kami ang mag-iba, no? Mainit ka niya. Kami makatungod, inunod ko. Wag mo muna na Yesus sa sik. Grabe Yesus sa sik. Na-DTI. No? Ano, DTI ba na? Tama ba? Kadagawas sa imong sacramental bayad, dapat na i-resibo. Magaluan na. Binuang na ilang giingon. Binuang na. Wala sa balakod na to ang magwali ng punan. Tama? Kaya maigo sila sa ingon sa Ginoo. Ayaw, bukaduhi ang bakbak na
kibo. Ang Katoliko naman yun, ituluan mo yun mo, basta binunyagan ng mong hari-pari pagkaprofita kapag kamagod sa sanyaw, at ang nanong bohungan. Labaw sa tanan, ako, dili ko tawhanon, dili ko pare, dili ko madre, dili ko pastor, dili ko kaabang, wala ko'y katungod sa kalibutan, gitagaan ko katungod sa Diyos, para ang mga tao na kailangan ko manuod, magpandong ako, di ko mamunyag. Amen? Magbunyag na ko sa Christ Espiritu. Kami, kayo kung mabunyagan niyo. Saan ako pabunyag? Saan ako pabunyag? Itong pinikanan, ayaw pasok ka, anak. Dili pinaagi sa seremonyas. Dili pinaagi sa sakramento. Dili pa pinaagi sa pan. Saan ako pabunyag? Sultian sa kamatuoran. Nga kamo, binunyagan mo, kamo maanak, kamo ikasan, sultian ko unsa ang inyong katilanan. Mauna ang pabunyag. Tama? Aron may katulod mong ingon matuman ang pagbuhat din sa yutang Israel. Mubuhat mo. Tama dyan. Mga nang maasawa yung pana nagbulat. Mga gibunyagan, mga lipakina. Kaya gibunyagan lang ang pinaagi sa Seremonyas. seremonyas. Kaya ganinayon pag yun nila. O nga, pagkano ng pan. Di ba makaluwas ang pan? Wala'y pulong. Kung ikaw ang pagkaspulong mo, buwang po kawak kay buhat. Patay ang imong pagtuo kung wala ang buhat. Wala mo ang buhay ng Espiritu. Manong pasundon mo, pagdudon mo sa patay. Diyos. Okay. Sa oras. Pupunta upian mo na. Amen? Sige. O katawhan sa Israel, patalimhugi ang isulti sa Ginoo nga alang layot kaninyo. Kung sa may isulti sa Ginoo, tumanan ninyo ang akong mga suko. Bisag dili na kamo mga iyong madumog ko na kamo. Dili sa mga kalay. Bisag dili na kamo musulti sa inyong baba kay kanang baba nagpuyo diha ang dila. Diha mga ka, diha magpasigarbo, diha pang-pampo. Wala sa Biblia. Yun. Ang dila, na wala nang kabasaan, magkabasaan, nakabasaan na sila, pagkitago nila tungod sa ilang naandan na natulungan. Ang simbahan makaluwas. Ayaw mo kata ang Biblia, kay bakakon mo. Walay katungod nga mo ampo kung walay mga buhat nga mo away. Amen? Nag-ingon siya. Siya, Ginoo yun na. Patalimhugi ang gisulti sa Ginoo alang kaninyo. Mao nga pagbuhat kamo aron malumog na kamo. Amen? Nag-ingon siya. Mangingon pa niya. Ayaw kamo panundog sa ubang nasod. O dili kamo angay mabalaka inikakita ninyo sa mga ilanan diha sa langit. Amen? Nga nang mahadlok lagi kung di diri mo galugdog mabulan o puso mo pa'y pagsapit niya lang ko kapag nagtibasa. Ay katalang ma'am, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Diba? Diyos ko Lord, napay Diyos ko, napay Lord. Doble. Doble. Uy, Mama Mary, Dali Maria, usay pisiti, pinagkalangag Diyos. Usay pagtuon ninyo ang Ginoo. Pwede mo muagi nila. Kaya naalad mo ang tao, no? Kung mga apply ka na mga kapag maestro. Tama? So na, kasi tawag ka na. Kung maagi pa mo ni Virgin Maria, maagi pa mo sa mga santos, sa Vicente Ferrer, maagi pa mo ang nga wala, hindi man inyong kinaiya sa nagsantos. Kaya wala mo nakuha ng safe. Tama? Tama yun. Sip ang puno ka kung isang Vicente, diyan mamamili, diyan na ipakira mo. O kaan yung purpose niya para makasapitan mo.
Huwag mo kinulit sa tao na himala dito sa laing lugar. Wala na mas bigyan. Kamu ang mag-himala. Aron po ninyo ang kinahiyan ni Kristo. Amen? O hindi ka mo angay, mabalaka, hindi ka kita ninyo sa ilanan diha sa langit. Amen. Dagan na karon. Dagan na nadok no. Alam mo na dagan ni. Iya ko masulti tas tinuod pinon pa tas sinukid sa mga sumuli. Dito sila silang tao nga giyamahan dito nga. Boy, nasa simbahan mga tawa, pros joke, binuang. Ay, sino mo pa po ang tao? Pero tingin mo na kuwari, mangkul o tropo ka nga makasasala. So, di sa gusto mo sulod. Sa langit. Sa langit, di man bibiyang sa kalibutan. Bisan bisan o pati o kabalaka ang uban mga nasod, walay pili ang tinuuan ng mga nasura dito sa lasang putlon ang usa ka kahoy. Unya, kulitan sa magkukulit. Amen? Na klaro. Para masumpay gino, ayaw ka mo pasundo sa ubang mga nasod. O, ano sige mama milagro ni sa Pransya? Ikaw? Papa, Ang patikan din nila yung nasod. Nasod. Sundong-sundong, mamo dito kay Dato, man to sila. O, 800 kape ng membro dito. Lalo na kita ni parang kung ano kita niya. Ang lang ako, ano, sundog-sundog mo dito silang balaod, nga wala man na sa itong balaod, dili magalit kabalo na sa itong muna sinultian. Sundog-sundog mo sinultian sa lang nasod. Para inom mo bright. Kasi nagsundog-sundog ang Pinoy, kusog kayo, musundog-sundog. Di, kay kusog mo musundog-sundog, daghan kayo mga Diyos. Sa Pransya ng Himala, sa Cebu, daghan Himala, sa Vicente Ferrer, sa Himala, ni sila. Porte, daghan ang Diyos ninyo. O niya, padalaan mo kinulit na kahoy diha. So, kung ano ba naman sa mas nuli rin, words mo, warsak mo kayo, oy, si Kristo ka mas warsak siya sa una. Pamatiran maganda ng simbahan niya daghang kay mga Diyos. Pero sundog-sundog, man taliya, nito ko, man sa nagsulti dito, mamaikan mo sulti, kanisa niya nagbilagro nito. Santa Fatima, Santa Teresita, ikaw, nagsanta ka sa ibang binuhatan? Kita. Mo na ni problema. Alin na lang. Kung masakitan sila paligid ninyo, ang nag-idol ni Virgin Maria. Wala mo nalibog na Santa Teresita, Santa Filomena. Wala mo kabalo na. Ano na? Fatima. Porque naghahan ang pangalan ni Virgin Maria. Wala na ikaw po na isa nagpuyot, di silang balay sa ilang ina-ina. Wala, hindi mo dahil isang tao dito, ibuladan na sa init dito, kinulit sa tao. Taro na ito. Wala pili ang tinuan ng ini mga nasura. Wala pili. Wala. Kasi ato ka sa Pransya, wala na sila. Wala na sila ang tuwali. Wala. Nagbuhat-buhat talagang istorya, kaya dito magod mo ng tuko sa langyaw. Kinahanglan yun, iyong mapanibaan ang tao na gamiton sa Espiritu. Magpuyok uban kaninyo. Yan ang puyok. Oh, grabe ni Rimayas. Ako na po ni kasukan na ni. Ang iyong si Papa Jesus ni. Kaya musuko na ako. Kami may balo nila. Hindi naman ko makasukan na silang salakay ba. Bakit na grabe, pag-upod lang ko. Ano upod? Kumusta po ka, madam? Sir. Nagtabang ka. So, okay, sir, dahil na sinulit ko, pagtabang ko, ganun mo tuon niya. Oy, wala mo ko, namoy-boy.
Di ko mutabang sa mga tao daghang tabang daghang mga arang-arangan. Di ba no? O sa rata dito, tikalon ko pa kayo. Ako ta ng istorya, no? Tama? Sige. Bisan o pati o kabalaka ang ubang mga nasod. O yan na, no? Hindi ka kita ninyo sa mga ilanan. O pati o mayroon pa kabalaka. Wala ka mabalaka sa side ng US. Ang kapag na pagkaroon na kalapit. Wala'y bili ang tinuuan hining mga nasura. Wala'y bili. Tanawan ninyo. Namagin na unlog yan ito. Prosesyon sila. Prosesyon sa santo ninyo na unlog. Namatay ang kanila. Sa so, si Moises, paghawa ni Moises, wala din lagi prosesyon itong kanibaan. Sisiyawon niyo na ikaw ang bata ko. Sisiyawon ni Manok ko na. Dito sa lasang potlon ang usa ka kahoy. Unya kulitan sa mga magkukulit. Ingon sila na Diyos. Kulit na. O, yan, yun nila, kulitan nila. Iblising ka naman sa pare, yan nag-blessing. Si Kristo man tinawag na Pangulong pare. Nga binayad, taga-blessing ba yan na? Kasi kita lang, i-blessing ka ninyo, itutang ka na dito, makaluwas pa na ninyo. Dito. Bakak no? Palis-dias na. Sige. Oy, I'm sorry kayo. Sa unang panambali na, karon na biyan. Nadugan ako, nakita na ako ang Espiritu, nakita na ako si Papa Jesus, karon na nagahigap, bisan sa mga simbahan. Nandili mo ko sa iyong mga tao tungkol sa iyong pangalan, ginamit iyong pangalan. Dagang ko kayong Kristiyano na rin nakita, pero tanawa ang mga bata, tanawa ang mga pamilya. Tanawa itong nasod, nag-away-away na, yan isuburno dito sa iyong mga. Kaya palakpakan rin na ito. Inay nga dito ang ta sila sa mga taong buta. Kung mabalantay yan, ito yan, uuson itong mga bad. O kapinan, o plata, o pulawan, pagkahuman ninyo, na? Maliguan o silver, yan ano, ipatapuag pinaagi sa langsang aron dili kini matumba. Ang Diyos ninyo. Bakit karoon na niyo? Ikaw kani dili mo balaan. Ayaw mong sunod rin kasi kung panguros ani mga santos ako ipadalak din na ako lang sa lapot anak. Si panguros o panguros na po din sa Bakit yun sa Ginoo, mamamili, hindi ko mabuhat ni mo ang buhay ko. Sa dolinyo, hindi ko mabuhat ni mo ang buhay ko. Sa ito pa, o siya pa. Pagkasamain mo kaya sa bata, Santosa, sundang kinaibigay ni Maria, kung si Pampili Maria na. Ayaw na rin ito si Papa Jesus. Grabe siya makunin na nasunog. Ang kubagi kong asikta, ipagunagan mo din, palug mo, bayaw na kayo na. Kaya mahal din, kaya na, pila akong palitan na. Sa unang panahon, okay ba na? Tanawa na kurasyon, okay pa. Sigla makita pa, okay pa. Pero nibalik niya, espada man, kung sa mong sala, sa pag nanambal man eh, diba no? Nanambal man, hindi ko pa ako, pero siya, di ba laas ni Tia? Nawa, tama no? Na? Napahawa ko yung kinasiyaw. Ano na nang bago nag-artiman? Sa masala. Kasi pagkamit sa kong ibalaan. Klaro ka na sa Biblia. Ay, nagana kayo mga binasaan. Nagana kayo tayo. Manyakaro na pili matumba. Tama dyan. Gumana na ang pili mo pilit sa isayo. Kung sa isayo, panagan ko ka na ipalang ko sana. Ang maong mga Diyos sama sa pahoy na gibutang dito sa mga sa milyon aron paghadlok sa mga langgam dili kini makasulti o kinahanglang alsahon kay dili man makalakaw. Ayaw sila kahadloki kay dili sila makahimo kadaot kaninyo o makahatag kaninyo kayuhan. Galing, ang pagsikta, nakita naman ini. Fights mo.
Ang bago kayo ang lain ngayon kung magpapandong ako. Ano na, paubos na ako, kaya pagkain mo na, tama ba yung ito nito? Kalano nang mamatay lang ka, bakit mag-uong ka? Yan karon ako, hani. Naamang ko may balao dito, magseminar, naamoy portito, di ba? Yung may iwan mga kami ang tinukod ni Kristo. Nagpagkanaot mo ni Kristo. Amen? Nagkaroon ako. Kung sa mga story, naanin si Mahal, si Kristo. Kato, maalaman ng Diyos ang muang ibig. Amen? Wala mo ko'y nabigan. Katoliko man, Iglesia ni Kristo, mga Muslim, katong magtuman siya suko. Kaya isa lang na ako mamahan. Amen? Sige, klaro na ni. Klaro na ni. Hindi na makaatag ka niya. Tisingin daw ninyo. Tisingin daw ninyo. Baka na namatay, ka na din tayo sakit. Ipatong ninyo na. Sige daw. Kaya kung makahatag ninyo na, o kako, wala pa rin nagibulat sa init. Hindi nyo ang kanila, community po dito. Mawakalan ng Diyos. Matok, bepon mo ang ano. Meron sa kwadro na Israel dito. Hita mo dito sa hayat si Papa Jesus. Kita. Kumingon sila dili binamong Diyos dili na. Mano magbuhat man og mga seremonyas diha og ingong balaan ni kapita. Nalo sa seremonyas ninyo, birthday ko nun ka mamamiri Santo Fatima. Wala na yung magsulti sa balaang kasulatan. Mo na yung itagaan yung panagingnan. Sa scapular. Magsulog-sulog din mo sa sarili. Ika mo. Dahil din mo kinaiyak. Katulitaw ng istorya pa dito nagsimba pa ko. Nag-vibrate ko. Ay, sa kapari na dito. Scapular brown ko. Palakpakan pa ito ni Kinsel pa brown. Yan. Yung kasi-kasi. Bilagro, sip. Bahala mo kaya kayo. Ako na din isulti nga kay dili na rin pagbugong sa Espiritu. Kung nakita ko ninyo, tuwa ko sa mga tao ninoon na dili. Wala nakakita. Kaya dili ko gusto dito sa nakakita. Kaya pagsige nyo dibati na. Kaya akong istoryahan na sa lahat sa Biblia. Muslim-sim na silang pare o sa pastor. Isang kasuri. Hindi kasi istorya dito ba? Sinuli mo na kadadala na sa dulo. Puti-puti na sila. Wala na. Wala nilang wala na nag-hiskot sa Biblia. Nag-hiskot na silang katungod. Nga, umautan na kung kinsa nakatag niyo katungod sa pagbunyag, sa pagbali. Amen na ba? Kung ang Ginoo, batuan mo. Ano nga? Isang nag-order na hatag niyo. Kumain sa tao, samot. Kini mga tawanan nagpili samot. Ang kuyaw, kung mag-uyo ba, mamatay ka tanan ba, yung mga mo dito, ikaw lang kaligin mo, no? Ikaw ba tira, ikaw pa yung kapal, nuli, ikaw yan dito, na, nipin mo lagi ko. Kita na niyo, ang nila mamuna ako, kaya yung sige, patapang na ako ang presiban niya, tapos lipakira mo. Yan, kuhin mo niyo. Nagkumot lagi ka. Di ba rin kung wala membro, wala ilagda din sulat sa pangalan? Nagdas niya kasing-kasing, isulat ninyo niya kung kulong. Kaya isa-isa kang matubang. Di ba kung inundili kung makaluwas ninyo? Pero makasiguro ko din akong isulti. Kaya nakita din ako, kamo mismo, saksi, nakakita din mo mag-reflect ko. Di ba na? Di kay ayaw lang, sa tingin lang, nakakita din. Katunasan ko, dito ito pagkitao natin yung pulaan yan sa nito ka wala ka kita pero gusto ko ka saksi. Ang butong lang natin yung pagkitao na dito ko kay Jonas. O Ginoo, wala kayo sama ka ninyo. Ano? Nag-anak siya. Ayaw sila kahit okay kay hindi sila makahimong kadaot o makahatag ka ninyo kayuhan. O Ginoo, wala kayo sama ka ninyo makagkahon ka o alam yun. Gamhanan ang imong ngalan kinsa may dili mahadlo kanimo mahari ka man sa tanang at kanasuran. Angay kang kahadlokan sa tanan walay sama kanimo sa tanang malamo o na nagkalalaing nasod
o sa tanan nilang mga kingharian. Okay. Kung kinsa sa kanila ito mo sa karon, itandi ko ninyo nga ng balik sa tanan. Kasi pagtuon nila sa mga mangok mo, tama? Itandi ko niya, nadunggan niya niyang pagbalik. Nga nagwali ko bisa na kayo sa otoridad ninyo mo kung di ko makaluwas ninyo. Pero sa inyong amahan, kaon ng Ostinas, kami ang isoto, kami ang kamini, kami ang may kapunod. Ang kinsa nakatag ka mo katawan. Kaya kung si Juan nakatag katumod niya magbunyag, ito na sila kay Juan. Nanaapay mo abot. Eh si Kristo di abot man, bunyag man mo. Si Juan bunyag man, si Juan sa Juan. Natay mo abot, nagigamit sa Espiritu nga labaw, pagdili gani sila makahikap sa sandalias. Bisa kaliwali na ako. Wala kong maingon sa debate na kain ako. Ansan ako. Muinding nagyapunta sa encyclopedia. Muinding nagyapunta sa otong libro. Sa catechism mo yung hindi nagyapunta. May useless ang siman. Nga, may ko ang punta sa gino doon. Ay, naman naman kanuli. Ayan na sa tagda. Kangay lang na. Kailangan na sila itong mga libro. Tanaw, buang mo na sila mga libro. Tama, gina sila. Tama, gina mo. Kamu kan bato mo nagsultihan yan balik. Tama, gina mo. Nagituis ninyo. Daghang mga sulat ni Pablo nga lisod sabdo. Gituis ninyo may alaman. Oh, precious kalibutan. Ikaw maon sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Ang alaman din sa kalibutan mga naman, ayaw gamitan ninyo yung kahibalo nga magpalayo ka na ako. Nagigamit mo nila nagpalayo sa Diyos. Nagbuhat mo sila dahil pulpito, propesiya. Tama? Di mo na muna anak ng Ginoo, supil na kayo. Na pinag-na-appear din sa simbahan. Bugiro na. Di na mo tuos, inahan. Inahan niya, walay grado niya. Ragsal ko si Padro, buotan. Di na mo to. I-release ko na sila. Kaya gipataas ng puso ngay, sige magpalakpakan. Wala ituluan sa kamatuhan. Amen? Mga buwang-buwang. Ayan. So, paitan niya. Gawang tanong, gusto ka niya kung iba'y nahin, uy, kinsang lubot ko. Pero sabihan ko na mo, ipogan na din ako ang kasuko sa Diyos. Sesulayan ko nila. Sige, para sa mga ko. Tadi ko yung cross. Hinako ninyo ang inyong gibalaan. Kaya may iwan tayo nila. Balaan na ninyo ang mga. Kaya pag mga ko sa demonyas. Amen? Gibalaan ba ninyo? Di ba ka di makira? Di ba ka maprita? O gisulti ba niyong kapatulan? May problema. Mga buong-buang o mga pungok sila nakatudlo, makatudlo o may makakakunan ba sila gikan sa mga Diyos-Diyos nakahoy? Sige daw, kamo daw. Kisa may nagtudlo ninyo catechism. Kisa may nagtudlo ninyo palaw. Anong dito mamupaludlo ng Diyos-Diyos pag umanyang tudlo ninyo? Kaya alam niyo, maghatag lang mo, hindi mo nakakita niyo, na wala ka nakakita niyo, wala na yung mata. Sitaw, wala ka mo tilipat-lipat ka. Kaya ilan mo nga, butanan pa yun mo, Biblia, mamatay. Kaya wala ka kamasali. Wala na ulaw kung naglipat-lipat ninyo nga ang simbahan, mao'y makaluwas ninyo na butanan pa mag-Biblia. Mao nga dito mo tapukon ang mga patay dito, haron. Kwarta pa mga ilan, kung lupon na dito man, di kanina mo murabot sa paglubog. Bahala na nga. O sige, fast mo. Uyog kita ng kalibutan, kantay dito mo, magdagandagan mo ha. Mga bombang o mga humog sila, makatudlo o may mga, ikatunan ba sila gikan sa mga Diyos-Diyos na kahoy? Wala ko namin katunan. Kinulang upahan nila plata gikan
gikan sa Tarsis. Isip sa anin na. O bulawan gikan sa upas. O ang ilang mga Diyos-Diyos na puros kinuli. Gibistihan sila granati. Granati. Di ba na ay mga sinalan silver, di ba na yung mga sigat-sigat. Nani. Anak ko ito kami ha? Ha? Dili. Itong das ba ako kanina ni. Kabalo kanina. Sequence o mga sequence. Itong sequence ito may kana isa like na. Lubot anak. Pasaan na. Hindi na yung importante. Mga pikuanan na sila mga dindayanan. Ibisihan sila ng nights o daktong pula na panapon na maayo pagkahabol. Pagkakulit. Apan ikaw o Ginoo mao ang matuod na Diyos. Gusto na ninyo. Buhay ka o hari ka hangkot sa kanturan. Mukurog ang kalibutan kung musuok ka. Mga rin ang pinako ninyo. Sa tinuod ang kalamagila ko na masukot. Kamo lang ginakita nyo magkurog kung vibrate, no? Pero mo apil ang kalibutan, no? Tingin ko, ay samahan. Nagilat pa yung samahan. Gusto ko na ako kung akong mga katawan mahusay pa mauman ka kung usay init. Hindi pa na ba ni makatulaw na sa kong pamutana? Mamatay ka. Amen. Dito mo tagpuo sa batay. Tama? Dito mo butuo sa buhi. Tama? Isa may buhi. Sa buhi ko na nagwali, igamit sa espiritu. Hait sintian. Iprangka din ang tanan. Walay pilion. Ama? Walay dapig-dapigan. Bisag ako, bisag ka mo, kay ganun na kung kasukan sa gano'n. Ang dili na kung gusto ni Manak, dili ka init, dili po ka na. Tama na sa Biblia. Kung init ko, mupalag mo na sila. Kung mupalag sa dakang manggawas, musuko ang Diyos. Laglabon ka, mamatay ka. Kay na ako'y abyan. John 16 sa ubos, magtatabang, usa ka taon, usa ka tinawag, himong kauban, magabyan sa 14, magtatabang. Wala na sila. Biblical na. Ang inyong Diyos wala sa Biblia. Kaklaro, anak, abot niya, pailon ka mo sa silot. Pailon mo ka mo, na ang Diyos yun mo silot, laglag siya lang yun ang Diyos. Wala nilaing amahan. Sinuso siya. Pailon dito mo, anak. Ano man, mamatay pa lang karon, no? May nagwali, anak, nga gusto na mamatay para siya katauhan. Lubong na ikaw ninyo, ayaw na kung inyo na ang puli ko, di mo kalimutan, ayaw na kung ikutan lungan, ayaw na. Ano man, sa lalagin ako na, wala ko nagbago. Puling lang mo, hindi mo makaluwas, ayaw mo to, na sila maluwas mo, pinali silang seremonyas, ayaw mo to, sa ilang pag-apo maluwas mo, kay wala sila imuhan. Kaya kung inanak tanan ang tao, magsigil mo blessing, sigil mo biyaan mo, wala na mo trabaho, wala na mo tabang sa kapos. Kaya ang mga dagor dito na mo sa porno, musamot ka kapos, ay kuhaan mo mga kapos. Tanawa ka rin ng kalimutan. Ako na ginigibalay naman naman. Kaya nanuwi ako sa pag-igamit. Napagaw na sa pagwali. Ang nagdahan pa ang naminaw. Dito sa pagkain ng Diyos.
o ang mga tao na nagkulit ni nakasipit sa himuon nila panabi. Ipanis mo tapos sila buhay ka o hangtod sa kantor, buhay ka. Buhay na akong hatay, di mo hatay. Moritek sa ito akong buotan. Moritek na ito si Mama Mary. Ang iyong isantos, i-idol ninyo ang mga santos kung sama mo kinayan niyo. Pero kung iawag ka mo, nawag lang natin yung gituuhan din now, pero wag i-reflect sa inyong kinabuhi, patay ng Diyos. Kaya naman niyo ang pitik sa Espiritu, wala pa nang pitik ka na, napitik ka na. Sa kapaligid ang mahigugman ninyo. Kasi yung lumag ka na, pag-away mo, nilingok na dito, may ikaw president ka mo. May ikaw president ko ka. Nag-isaya niyo na, makalubat mo na ito, kay ginakay, makapilan mo na ito, magbili mo dito, donation box. Sulti na ako na. Di ba pag umagot ang donation box? Dito niyo dito, kay dako man yung sala. Kaya sa ito patulong. Dili mo ito. Kung ginanaon, palakuhay na tato, ang kapos, dili ito, mga itong tulisan, nagpamuktok lang siya. Unya, ako kay istorya niya. Unya, tingala sa di makasulod. Unya, naagian sa usa ka parisiyo dito kay nagdali siya lagi nagdala lagi sa seremonyas. Nagdali sa nabangkaan ang makililingon. Mayabo. Kay kabos man siya, wala siya sa ina, wala tanan, wala yan sa tanan. Dili sa linginon, kay kinsa man siya, hupaw man siya sa ina. Kaya po siya makasulod dito, kay hupaw man siya. Mga wapo, ito nangulong dito. Unya, katong, bahit kayo nga, bagid kayo. Butang di mo sa katulisan, sa bagid kayo siya. Kaluhin man siya sa makalilimos, yan isulot ang mga prince. Karon nakadungog man sa nagwali bali mo na diyan nagwali bali hindi na mo buhat. Nagwali bali ang Ginoo naa sa labing ubos. Ang Ginoo makita nimo sa nagtabang sa labing ubos. Ang Ginoo mao na giingon sa Ginoo nga ang usa ka pagkuasa tabangan ang nakinahanglan. Nakadungog man ang butang ini makalilimos. Kabusay ka, dili ka makasulod, tabangan ka sa Diyos, mugamit ng tao, nga gigamit sa Diyos. Ayan, pasulod na, Noy, darang-darang nyo, ako kami nukangan, haleluya ni Uy. Napatiran siya na dito parisiyo. Kay nagdali, kay siya, magsilimos tawa, imayaon ka rin mo Kristo, sa situod, sa paspas, sa seremonyas, ikaw na maminaw, ipagawa sa baba, kasi wakit ka naminaw sa Ebanghelyo, bakakon ka. Kaya nagdali ka sa seremonyas, kay ikaw man, ang gisogo sa inyo naman. Pagpasikat mo ka. Pag nagdali siya, gihalog siya sa makililimos. Ginuubuhi, kanilang ginuu, tama kitingon sa usa ka pari. Nagubig hindi ka, ikaw ba ang gusto? At ingala ang dautan. O diyan rin siya. Nakasipot siya. Dakot siya sa labas ako. Yang nagwali po, maura po ko, ang yamahan dito. Sa ito pa, daghan sa mga tao nang ipasabot. Oh, doon na. Daghan ka mga tao na itabangan. Namahin mong mayo. Tama? Malakas. Hindi katunggalan sa mga pari ang pagkalulot sa matutay sa kong kaharap. Kaya dahil daw makisayo tayo ang mga kaubahin sa kong kabukot sa Diyos. Dito na, bawang na. Di na mo buhay, napan ka mo mga pari ang biya sa kamatulang itutuloy yung pagkak. Tama? Malakas kasi ako ka nang magbasa ko, malakas basa mo. Kaya nalipiyat. Wala nagpasabot yung nakukuha ko. Ipadayin naman ako ang tinago ng Kristo. Sa unang tanong, okay ka na. Kaya ako po katabang itong mga pare, mga pastor, nagpagkaroon makakita itong ng mga buta. Dami pagkahigon. Maka-learn na siya. Kasi abot sa paano sa kasakitan. Gusto pa sa kasakitan, mamatay, tapos pa sila mahan pa dito, makabalik pa sa Diyos. Maupatoy na mahan din ninyo. Amen? Amen. Kaya sa mga pastor, mga paninamahan din ninyo kay kamunan hilaw-law. O niya, mamatay pala din po dito.
natuon mo sa langalan. Kailangan ko mong mamatay ko maghari mo ba niya. Pero sa ako at ini, andyan ninyo ang sala. Ayaw lang mo po sa dati niyong patulungan. Ang moto'y pagkalos. Kumato mo dito, straight lang ninyo. Kung nasa ito kami nagpasagay, nakalag di ba niya? Ha? Sunod mo dito, isa lang ng Diyos. Tagang na lang ba, isa lang ang Diyos. O niya, papandong na ako. Eh, tinoon lang. Ako lang isulti ninyo. Isa tuyo ko ninyo sa ubang nasa ubos. Moreplate ko sa tipon. Pero ang nagtuon sila, na sila po na ubiyak siya to. Magpakamatay. Wala mo, lupay kayo ko mamatay. Walungan mo rin ninyo anak. Kasi napapatay-patay ko na sa problema. Huwag man makasimutin ako. Ako wala naman pwede ko, amen? Amen? Masa pagkakot, kahit isulti nila ako ninyo kasi may ubos mo. Sisi-sisi to. Sa ito, ikanap rin ko. Delivery pwede magsulti. Ang wala mo pala. Di ba, ma'am? Yes. Ang iyong sa ginoo, oo, pilit ka. Orason galing ka. Nagpasabot. Talaghan pa ka, o kulang. Oo, pilit ka. Maminaw ka, o pilit. Ano ka? Kaya kung daghan ka rason, nagpasabot ka, hindi ka maganawan. Baka isutin ninyo ha, kasi hindi ito, pupupilog na ko, pero mag-alisun din. Ay, anak ko rin po, nangkutan alam ako, anak sundi naman. Okay. Nga ako kay okay naman, kabalo man ko ninyo, ang tama rin magkita sa inyo, una-una dito. So, ay tao man ko, makasabot man ko. So, ako na po. O ano, may stop lang po ko, paminawan ko na po, asa na po. Amen? Stop, look, and listen. Napaminawan ako, makita. Okay lang papatisan sa iyo kasi walang magkapinaw ka. Ano nga? Puso ko mga Diyos. Sulayin noon ka, kaya sulayin mga ang Ginoo. So, masikip ka, karoon makapalaw. Siyempre ko pinatuto. Walang ako ang mapukatan ang iyong kabayo. Ano nga? Kaya mutuon ako, kaya isang kasunti, isa na kung ito na mo okay lang. Ay nagakang ako ito. Iyan, naam na akong espiritu. Kung sa ganito gamitan sa espiritu, hindi natin naamula murag magsakit ay ang kasing-kasing kung nahin mag-kawitan na yung istorya. Labi na mag-ibang amen? Wala na? Kamu gani, ako tapit na gani mga pagsige kumalikas ng mawat na gani mo, o sa baka kung nakipuyan sa espiritu. Yung gusto ko na akong espiritu. Kasukanan mo. Kaya pasulod-sulod ako, tung, anak, wala na siguro. Wala. Nasaglan ako, wala. Nahan ako sa kong kasing-kasing. Pero kung dili ako mapungan siya ang masulti, ang akong kasing-kasing mapungan. Yan, dili naman umakal din ako tubig. Yan, mamatay ko, kamo ang inulan. Amen? Nang mas Biblia, magsaba ka ang kabayo na inyong ibutangan sa inyong pagpakaroon inyong bakit. Ang nagatuko man ako, pero labaw pa rin mo, magpapandong mo, rason pa mo. Tama? Daghang mga rason sa likod sa inyong mga ibanapay. Amen? Daghang mga rason sa inyong mga dapo. Kaya kung ang gusto, daghang pamahali. Pero ang dili gusto, daghang di hinungdan. Nagiapan. Ano hinungdan ito? Apan. Basta hinungdan ito apan, hinungdan. Kung pamaagin ka niyo, maglinaw. Amen? Amen sa buhay ka. Karang buhay na. Di buhay ko ba na ako karong magpuyo ako uban kanyo espiritu to galing mo sa nagpuyo galing espiritu galing sa vino. Di ba? Kaya mahubog yung bana, no? O ka ang asawa kaya nakupag-hubog yung asawa. Ay kung tanto ka. Anak din mo kung mahubog mo. May kabalo mo ka nagpuyo ang vino niya. Bilaw na po. Okay lang. Nagpuyo ang vino ka na. Tama? Ay pasadainan. Kay espiritu sa duway niya ibubog kayo na. Kabalo mo ka. Ganyan. Ganun. May kabalo mo ko na espiritu sa babsa ni Madya. Pasadaan, hindi ka mo tandukod. Kanon, ang mga alam doon, kaya nagpakaroon ingon man, nagpadiyos-diyos lang, hindi ko mag-ibati. Murason din na. Basta murason galing na sa, hindi gustong mamati. Tama?
Kalahi man ko, di mo ko pare, di mo ko pastor, di man tawhanon niya akong ikuan kay espirituhanon man na, kasi di ko magbasa ng Biblia. Isulti na niya. Niya ang tawhanon, improve maging na niya sa inyong makita kung si Isko Bilin. So, magbasa-basa ko din niya. Kaya akong isulti, si pasawag niya na. Perfect na. Tama? Malamay mo basa-basa. Nani sa school sa ba? Nani dito. Naglukso-lukso mo. Tungod kay nagpakasanay mo makamo ang tama. Rason, dagang reason, makamo gigamit sa Diyos. Ang inyong simbahan gigamit sa Diyos tungod sa inyong pulpito, filosofiya. Magbuhat o balaod to sa balaod sa Diyos. Kaya balaod sa Diyos. Ayaw na kamong gibati, langay-langay lang ka na, dagang nagsulat o mga libro. Wala sa Biblia. O. Na. Kung inong sinabahan niyo, basahin mo rin sa grabe ito ninyo. Ay, nagsigit-bit o Biblia, gigamit ninyo ng palayo sa Diyos. Mukurog ang kalibutan kung musuko ka. Mo kinaugipong ng ipahibalo, ako ninyo nga ka na nagpasta ko, ipahibalo, ako hindi na ganit ako badala. Ang iyong paglipak, pagkuhan ako, pantayin mo, mamatay mo. Ako lagi isang day. Kahit pait na kayo kung mamatay kong kalag. Ang tuon-tunol, mga ko pasayro ang tunol, karoon pa ni tanungan na sa una, matay na ko. Ayaw, pagbuta nga ang iyong gikahigog sa ligsoon, parang asawa. Inyong giobsan nga mong adto, mutambong sa kamatayon kay manapak, yun mo. Para nagpaton ako nga ako, gigamit gawa, kabantay mo, kung mamatay na ko, pantayin mo, silutan yun mo sa nagsuko na ako. Ako lagi ipahibalo, parang bili mo magbahay. Anay na matay, nangayo pagpasayro na ako. Wala makalituon ako. Dili ko pariya sa inyong amahan o kinsa nagwari na makaluwas ninyo, kinsa mo nagkadili. Igo lang yun ko, nagtahod sa isuon ako sa Diyos ang Espiritu. Karon, kung paan ako niya katungod sa pagpasan sa kapakakon sa mga tao, sa mga sala, panay, ayang ingon, pasangay na. Nagdugang ako iandam kanina. Kung wala mang kakaroon ng patay, kung sakit pa man ka, pabilipay kung nasakit ka. Kaya mo pala'y pagpaminaw ninyo na ako. Sabi na, asli kung dato, na! Sige. Hakitan ninyo ang Diyos. Siya ang akong apil. Kung ako lang, gusto lang po ako niya para sa pagkapasakon sa mga tao. Pero ang sama na nila. Mukurog ang kalibutan ako, mauli ang kalukan. Kanang isot karon kurog na ay. Sulat ninyo na ha? Sulat na. Di kung maabot yun yung panahon, duluhuli mo. Karon pa mo. Nakakita mo mga katalag magmilagro. O wala na'y nasod, nagdili mahadlok sa imong kasuko. Sulti sila na ang mga Diyos-Diyos na dili makoy nagpuhat sa yuta o sa langit laglagon kayo o mahanaw sila sa ipit. Kinsa ang mga Diyos-Diyos nga, mo ba rin nagbuhat sa langit? Kanang iwaman, mo ba rin nagbuhat sa langit sa yuta? Sultihan ko kamo. Isultihan na kamo sa anak sa tao. Klaro na niyang isultihan niya. Pagkabot sa tanan, kung dili na siya makapukong sa akong kasukan, ipogan na pulahan ka na, nag-ipogan din sa inyong lupin, kay walay katanatay. Sultihan ko kamo. Kadula sa inyo kung makita ko. Ako makita ko, maghihatag ko katungod kaniyang anak sa tao. Kaya ako nagpapilin sa langit. Kapag kung mamatay ka mo nga magsakit, mubalik ka na ako, maghari ka mo ubat ka na ako. Ang gusto ko, pagyan iyo iyong garbo, kung nadugog na inyong tingog karong adlaw ang laro. Pahumuka ang inyong kasing-kasing, o galit ka mo nga rin. Kaya ligamit akong tao harang pagpandong sa kalayo sa Espiritu. Kung malaman ka mo, makasabot ka mo. Kaya ang malaman lang,
makapunta nini. Salamat kaninyo. Ang kalinaw ibigay ko na sa kaninyo. Okay. Bonita, soko. Yan, wala itong mga katawan, ang matag-adlaw, iwasay. Ang mga kaniro, ang ikaw, itapo. Yan, nagkakalaga ko sa, wala din naman, sobra naman rin. Kunya, ipaw mo, na magpuhat o maayo, kung naanay katalaman. Karon pa mo, iagi ko dito, pagkambahan mo yun. Res, kapatid, kambahan mo anak, nagpurong na dito. Karon ka uli sa inyo ha, kayo na kasi mo pagto. Amo, may problema. Kung yun ako, ayaw na natin, kayo na kasi mo pagto. Dahil na dito, karon pa mo. Wala po kayo na ninyo. Amen? Salamat kayo. Palayin na. Iso-iso dito. E kung may ingon sana, so kapatid, ingon na pa sa inyo, ang sukat. Pwede ako nga nila. Umay mo, ako lang ang makantos din. Kaya isakyan ko ni Kristo. Sakyan ko sa Espiritu. Natin kanya. Salamat. Kalban mo. Salamat. Ano na Espiritu? Dan akong gibasa, correct kayong tao na nagbabasa. Salamat niya. I-share niyo, i-share niyo ni ang Diyos na nakabalo sa inyong kasing-kasing. Isa kayo mo, pero anahan yung konsensya. Ay, laban na talaga ito na problema na ako. Kaya na ako'y rest dito, makita ko mo. Kung nangay-kaya akong isulti, kaya pagluon ka mo, ang hindi ko gusto makalikok mo sa istit na lang. Amen? May gabi ka natin na lang. Boss. Mabasahan nyo na ko eh. Wala problema, taro yung Diyos. Title ko lang daan. Boy! Balaan na. Gabi, boy! Saan mo na? Nangutot mo ka sa dili katol. Bukas pa na. Ha?